Para naman ako naman yung pangalan ko. Anak ko daw.
salamat kayo, no? So, kapag sila, wag ito sila nag-away kagabi. Ikinisayaw ko na si Kuya. Kaya kapag inisayaw si Kuya kagabi, naging away mo ito po. Wala ko kaya? No, kasi sa pandemic ba, nakakita nila. Pero karoon, ako pwede nila gusto. Karoon, winaw. 2019, Lani, Suwan, Araro, Justice. Kung nanayaw, ano ang mga binibili noon? Mga binibili hapon noon? So, sayaw mo na ito ang Ginang Bitaw, 2019.
Video, manggod na. Ang batang hilakon, ang batang hilakon, ang batang hilakon. Salamat kaayo. And now, acknowledging the presence. Silakan lihat, sunod. Oh, tama na, tama na. Tama na. Sunod, si Indang. Si Ilsa. Tama na, be. Okay na. Oh, sunod. Sunod.
magkabok, dili na lang nato kung ano no, tanan. Dili na lang naman mag-adjust, tagaan na lang nato tanan. Kaya batong i-judge, ang magkaluluoy, sinaglalya, si Indang.